Naging usap-usapan online ang isang Good Friday procession na ito sa Barangay Calvario sa May Kawayan, Bulacan. Sa unang tingin, aakalain mong simpleng prosesyon lamang ito. Pero kung pakikingyang mabuti, AI-generated na audio ang ginamit sa pagdarasal at pagdadala ng relihiyosong imahen. Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Ayon sa uploader ng video na si Rex Soria, may ilang bystander sa lugar na nagtaka kung bakit recorded ang dasal at hindi galing sa aktwal na boses ng tao. Aniya, marami ang nalito dahil hindi raw pamilyar ang karamihan sa mga ganitong teknolohiya. Bagamat ilang deboto ang nagsabing naging maayos ang daloy ng prosesyon, naisantabi naman ang karaniwang banal na selebrasyon ng Biyernes Santo dahil sa hindi inaasahang teknolohiyang ginamit. Bilang isang Katoliko, ipinahayag ni Rex ang kanyang pangamba sa paggamit ng AI sa mga ganitong okasyon. Minsan sa isang taon lamang daw nagpoprosesyon, kaya mas mainam sana kung aktwal na boses ng tao ang nirecord nila. Sa ngayon, mayroon ng mahigit 156,000 reactions at halos 2 million views sa TikTok ang nasabing video. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.